Kenny! Magandang buhay! Welcome back! Sa mga bago, hello sa inyo! Welcome to my channel! So, sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Pero, bago ang lahat, sasabihin ko muna sa inyo ang next tutorial ko kung papaano ko mag-edit ng picture na gumalaw ang mata at lips kagaya ng ginawa ko ngayon. So, abangan nyo ang susunod na video ko ha. So, sa ngayon, ito muna ang ituturo ko sa inyo. So, ano pang hinihintay natin? Arat na! Simulan na natin. So, ayan guys, punta tayo dito sa Picsart. Pindutin natin tong plus sign. Tapos punta tayo dito sa all photos. At hanap tayo ng picture na gagamitin natin. Sticker ulit para kuha tayo ng crown. Lagyan natin ng crown. So, ayan. Pili tayo sa crown. So, kayo na lang talagang bahala kung paano nyo design. So, yan, swirl. Lagay tayo ng swirl.
Save natin. Tapos lagyan natin ng text. So yung text ko is yung sa YouTube account ko. Ayan. Hanap tayo ng font. Ayan na guys. Save na natin yan guys. Dito guys, ang dali-dali lang. So may pang profile pic na kayo sa Facebook or kaya sa YouTube. So save na lang. So